Hello dear teachers! Welcome to ACELT Diaries, ang weekly kwentuhan ng Ateneo Center for English Language Teaching. Marami tayong kwentong ELT na nakakatawa, nakakaloka, nakakaiyak at nakaka-inspire. Join us as we share our stories, experiences, and observations in English language teaching in our unique contexts. Ako po si Ms. Devi Paes, mula sa English Department ng Loyola Schools of the Ateneo de Manila University. Nako, Miss Angel, welcome! Kamusta? Nako, hello po, Miss Devi, at hello po sa inyong lahat. Hello, Araneta! Yan, concert ko po. Ako naman po si Miss Angel from Western Bicutan National High School. Kumusta na, dear teachers? Kumusta ang ating naging school week, work week, at syempre, lalaban pa rin tayo week? Sana naging maginhawa ang mga nakaraang araw. Kahit sagad na sa trabaho, ay fresh pa rin naman. Yes! Yan. Samahan niyo po kami sa kwentuhan tungkol sa mga bagay-bagay sa pagturo ng English in our unique local context. Naku, oo nga. Pag nagtuturo ng English during these challenging times, parang ang daming ganap, no, Miss Angel? Opo. Anong balita sa inyo? Kamusta? Naku, wala naman po masyadong balita sa amin, Miss Devi. Pero ito nga po, nakatanggap na naman po ako ng sulat. Wow, talaga ha? Opo. Parang may mga fans club ka na dyan. Parang gusto pong ng kapenpal. Sige, sino ang ating letter sender for the week? I-share natin ang kanyang sulat. Ayan, naku, Yan na sige po Miss siya. Angel, go! Nako, sabi po niya, Dear Miss Angel, I did not expect that checking essays will consume most of my time. Hindi ako matapos-tapos sa pag-check. Ala. Sobrang dami nila. Pa ang mga susunod na requirements. Aha. But I can say na may mga written outputs na talagang umaantig sa puso ko. Oh. Oo, no? Talagang natatouch siya. Oo. Opo. At dahil dyan, binibigyan ko ito ng mataas na grade. Oh. Mas malalim ang kirot, mas mataas ang grade. Oh my. Okay. Tama kaya ito? Hmm. Gusto ko ring matuto kung paano ako makapag-check ng mas maayos upang ako ay magka-social life. Aha. At syempre, love life na rin. Itchusera to si teacher. Ano po ang aking gagawin? Aha. Yours truly, Marites. Ay, si Marites po. Si Marites, nako, na may dalang malaking pasan. Nako, salamat dyan sa nagpadala ng sulat. Marites, sana makatulong ang aming episode sa'yo this week. At I'm sure yung mga nakikinig sa atin at nanunood can relate to that very challenging task of checking requirements. In fact, siguro pagtanungin mo ang ating mga colleagues and friends in the teaching field, isa ito sa mga pinaka-intense at siguro mabigat na tasks yung pag-check ng papel, pag-check ng mga student projects, mga requirements nila. And so, I hope that what I will share for this episode on using rubrics will help many of our teachers today. So, nung pinaghahandaan natin ito, Miss Angel, nung natanggap natin yung sulat ni Miss Marites, binalikan ko yung mga ating pinag-aralan nung nag-aaral tayo ng MA dito sa Ateneo, yung mga reference list natin noon nung nag-aaral tayo nung theories of writing, yung teaching writing and assessment in writing. Naalala ko, tinignan ko dun sa ating reading list, ang mga tanyag na mga scholars and researchers, yung mga sina Dana yan, sina William Graves, si Paul K. Matsuda, yun yung mga binabasa natin dati. And when I did my review, I'm very thankful that I was able to review on the theories and practices of teaching writing and assessing writing. I came across this book, i-share ko, Miss Angel, ha. Natuwa ako kasi, ayan ang ni Miss Marites, natuwa ako kasi it comes from our unique Asian contexts in multilingual settings. Tapos meron ditong chapter on rubrics, on the role of rubrics in higher education. And although it's higher education, I think the principles and practices studied in this chapter can be adapted to the basic education, middle school level, no? Ito ay galing kay Ragupati and Lee at open access siya, published in 2020 mula sa Springer Link, and it talks about the consistency and fairness in grading. So
natuwa ako nung binasa ko ito because it really helped me refresh and review my views about the very importance of using rubrics in our teaching practice. Unang-una, ano ba yung rubrics? So, ito yung binigay nila na definition according to Raghupati and Lee. A rubric is a carefully wrought expression of the Ang nosebleed naman professional nung- judgment of the teacher. Ang Oo nosebleed. nga, may pagka-nosebleed yung carefully wrought. Ang ibig lang sabihin yan is it's carefully worked out, no? Pinag-iisipan ng mabuti. It goes through a collaborative process amongst the teachers in a certain department, for example, at sadya siya na pinag-iisipan para maayos yung kanyang pagpresenta sa mga students. Ang mahalaga din dito sa definition na to of the professional judgment of the teacher. Pag sinabi nating profession, Miss Angel, it comes from we're engaged in a specific activity that requires skills because we've trained for it, we are qualified, we learned about it. So, pag sinabing professional dyan, na-emphasize yung malaking responsibility ng teacher in this very complex task of assessing students' work. Dagdagan ko pa, Miss Angel, yung kanilang definition dun sa mga sanay na gumamit ng rubrics o yung nakakita na ng rubrics, usually makikita natin na naka-table yan, di ba, Miss Angel? Tas may mga columns, tsaka mga rows of very distinct descriptors kung saan nakalista yung very specific criteria for the kind of output that is required for the students to demonstrate. It also articulates the levels of quality for each criterion according to Raghupati and Lee. So it provides them clear descriptions. It provides the students clear descriptions. It also allows the teacher to explain to the students what they have to do to fulfill the requirement effectively. So to answer the question for today, no, paano ko ba magagawa na mag-check ng maayos? Giving rubrics is a very helpful way, a very efficient way of checking students' tasks. Kasi nga, alam ng mga estudyante kung anong kailangan nilang gawin. It gives them a better understanding also. Pag tinignan nila yung kanilang gawa and compare it to the rubric, alam nila kung bakit ganun yung grade nila. Minsan kasi nakakarinig tayo, Miss Angel, nung, ma'am, bakit ako 75 tapos si Dan 89. Ano pong magagawa ko? Pag may rubric tayong ipapakita, malinaw, meron tayong discussion points kung saan pwedeng mag-improve yung bata the next time that there is another task, di ba? More importantly, it allows the teachers to evaluate the students' work in a fair, consistent, and transparent manner. Yung malinaw kung saan nanggagaling yung teacher, pantay-pantay yung pagtingin niya sa mga students' work, yung medyo, yun, kagaya yung sinabi ni Marites na naantig yung puso niya, yung mga ganun na mga situation, baka maiwasan kasi nga meron tayong rubric na pagbabasihan. And then, eventually, pag natapos na yung task na yon at mag-move on na tayo to the next lesson or the next topic, in facilitating another set of tasks, it helps the teachers evaluate, maganda ba yung pagturo ko nito? Na-fulfill ba namin yung objectives na ganito? Malinaw ba sa mga bata na dapat ganito sana yung ginawa nila in their paragraphs or essays and so on? So the rubric provides a clear set of criteria in a very visual manner that allows the students to be guided. So yan ang studies ni Raghupati and Lee. At dagdagan ko pa, Miss Angel, no, nung nag-interview sila ng mga estudyante about how they are evaluated by their teachers, many of them said they appreciate it more pag alam nila na gumagamit ng rubrics ang mga teachers. Kasi para sa kanila, fair nga yung pag-evaluate sa kanila at mas naiintindihan nila kung ano yung kailangang gawin. Yan. Naku, napakaganda, Miss. Opo, Oo. Miss Devi. Kasi totoo po, napakalaking bagay po yung fairness sa mga bata. Kahit po 1 point lang, di po ba? Oo Talaga nga. ipaglalaban nila yun. Yes, tama. Talaga sasabihin nila eh. May right naman sila na ipaglaban, Opo, di ba? correct Oo, yes.
Kaya nga po, gusto po talaga nating matulungan to si Marites sa kanyang Oo. problema. Gusto natin talaga siyang magka-love life. Matapos sa pag-check ng papel. Naku, Oo, oo. baka kulitin na, baka maghanap ng boyfriend sa atin dito si Yun ang Marites. susunod niya na na sulat. Nagamit mo ba ito, Miss Angel, yung practice of using the Opo. rubrics for a certain task? Share Opo. natin ang specific task, no? Ito. Opo, ayan Tama. po. Yan, mabuti na po makita ni Marites. Yes. Kasi sabi nga, hindi nagsisinungaling ang ebidensya. So, ito po yung ating writing prompt. Oo. Opo, yan. So, sabi ko, write an effective movie review of Americans. Every child is special. Mukhang syempre, napakagandang film nito sa title pa lang. Napakaganda po talaga. So, papanoorin po muna ng mga bata yan. So, after po niyan, gagawa po sila ng film review. Oo. Okay. So, dapat na dun po yung mga essential elements. Yan, katulad po, introduction of your initial reaction, plot and conflict. Kasi po, gumagawa po sila ng review. So, i-review nila ulit kung ano po ba yung plot at saka conflict na nadun po sa film. Tapos ito pong main idea at saka strong opinion. Later on, mas malalaman pa po natin yan pag nadyan na po yung rubric natin. At saka po yung analysis of the movie's key elements. Yan, ano po ba yun? At saka paano natin ma-analyze. And an effective conclusion. So, tignan po natin. So, kung makikita nyo po, dito po sa pinakababa, may nakalagay po, your work will be graded based on the following rubric. So, bakit? So, bakit po kailangan ipakita na natin agad sa bata yan? Oo. So, katulad, ito ipakita ko na. Opo. Katulad po ng sinabi niyo, Miss Devi, dapat po malaman po ng bata bago siya gumawa. Kailangan naman po pagsahuli na, di po ba? Oo, hindi naman yung by the way. Ito pala yung dapat sa umpisa pa lang. Tama. Sasabihin ng bata, ay hindi ko po naman alam na yan po pala yung yung basihan nyo. Yan. So, kung makikita nyo po dito, meron po tayong mga descriptors. So, ito po mga descriptors, they allow us to be objective and fair. Yan, nakikita nyo po, yung halimbawa dito po sa A minus at saka A to B plus. Yan po, nakalagay, the essay focuses on an insightful and compelling review of the movie's key elements and develops a strong opinion or main idea with relevant supporting details. So, halimbawa, nagtanong ang bata na, bakit po mababa yung grade ko? So, yung descriptor, pwede nyo pong sabihin sa kanya na nakikita mo ba to? Kaya naging mababa kasi hindi mo to na-meet. Dito ka lang sa the essay only summarizes the plot and conflict and describes the characters. Diba? So, mas malinaw sa bata. Sunod po niyan, halimbawa po ang bata, gumawa siya ng film review. Pero dun po sa film review, imbis na i-review niya kung sino yung mga artista o ano nangyari, nilagay niya, ang gwapo ng artista. Yan. Gawain mo yan dati, Miss Angel. Opo, gawain ko po yan. Kaya nga po lagi may X yung papel ko. Now you know better. Opo. Yeah. So, ayan po, di ba? Paano kung yun po yung niya, nagawa ba niya yung task? O kaya yung katulad po ng sinasabi nito ni Teacher Marites. Paano kung ang bata, imbis na maggawa siya ng review, sasabihin niya na nakakalungkot kasi ganito yung nangyari sa buhay namin. Nakagat ako ng aso. Ganyan po. Nirelate niya yung buhay niya dun sa film na pwede naman, kaya lang, baka lihis yun dun sa task. Opo, correct po. So, ano ba talaga yung sinusulat mo? Movie review pa o diary? Right. So, kailangan maging malinaw. Ano po yung hinihingi dun sa prompt? Na kailangan po yung alignment ng prompt at saka nitong rubric ay malinaw po. Okay. Opo. Okay. So, yan po. Kung makikita nyo po, ang pinakamataas talagang part dyan is yung task fulfillment and content. Yan. Kasi dun po talaga tayo nakafocus dun eh. Kailangan po may analysis sila, di po ba? Ng film. At saka kung makikita nyo po, nakalagay rin po dito yung strong opinion. Yan. Okay. So, dapat pinag-diskusyonan nyo rin yan sa class bago gawin ng mga bata. Ma'am, ano pong ibig sabihin nito sa rubric ng strong opinion? So, pwede nilang tanungin yon. Opo. Di ba po kung babalikan natin yung prompt, meron dun yung conclusion, yung i-recommend mo ba to? Yan. Kung nagandahan ka ba, i-recommend mo ba yung movie? Yun po yung strong opinion ng bata. Di po ba? At kung hindi ka nagandahan,
bakit? Oo, Ganun oo. po, di po ba? Na-support ba niya yon? Opo, kaya napakahalaga po ng rubric kasi minsan po, hindi nag-a-agree sa atin ang bata. Halimbawa, tayo, gandang-ganda tayo. Tapos yung Mm, bata, hindi naman siya nagandahan. mm, Kung wala po tayong rubric, baka babaan mm. natin ng grade yung bata kasi Yes. very subjective po yung way ng pag-grade natin. Pero dahil may Oo, rubric tayo at nakikita natin na maraming mga descriptors dyan, so yun po yung oo. pagbabasihan natin. So magiging fair po Right. tayo. Yun Oo, po. tama. Oo. At saka, Miss Devi, ano ko lang po, mas maganda Mm-mm. po talagang gumamit ng rubric kasi makakapagbigay po tayo ng useful feedbacks. Diba? Yes, okay. Hindi lang po Oo. natin ilalagay na your work is neat, your Oo. handwriting is ugly. Di po ba? Hindi po Oo, ganyan. wala naman yun sa rubric. Hindi naman kasama yun. Opo. So, pwede po natin kumuha dito, di po ba? Yan, Oo. anong descriptor? Yun na po. Pwede pong ibase natin doon yung ating Yes, text. tapos Mas may madali po. mga ano pa, range of scores, no? Opo, correct po. Right. So alam nila kung ito ang goal nila, dapat ganito ang makita sa essay nila. Opo, correct. Tama po. Right. Ang galing, ang ganda. So, laking tulong talaga nito. Actually, I do this myself to make my tasks of checking papers and requirements more manageable and more efficient. Kasi nga, katulad nung sinabi ni Marites, ito na, nag-check ka ng isang set, ayan na, dumadating na yung susunod na batch. Opo nga eh. Talagang walang katapusan kung talagang wala kang criteria, no? Correct po. Ang tanong ko, Miss Angel, paano yung sasabihin nila, nako, ang busisi? Kasi when we were planning for this episode, actually, we collaborated, dear teachers, I must say na nag-share kami ng mga insights namin about the kind of rubric that we will use, no? Tapos we worked on it together also. Miss Angel asked for my feedback Opo. on the rubric that she was going to use, and she gave me feedback also. So it's a very collaborative process among colleagues. Paano po yung question na, nako, ang busisi pala ang trabaho? Paano yan? Naku, Miss Devi, talagang matrabaho po ito pero mas makakatipid po ng time. Di po Oo. ba? At saka po, isipin nyo po, kung, lalo na pong collaboration, di po ba, two heads are better than one. So, mas gaganda po talaga yung rubric Yes. na ginagawa natin. Kasi, Oo. hindi na po tayo mahihirapan. Di ba sabi nga po ni Abraham Lincoln, sabi niya, if I have 6 hours to cut down a tree, I'm going to use my 3 hours sharpening my axe. Di po ba? So, Wow. mahalaga po yung planning. Oo, Talaga na planning. Oo. opo. So, pagplanuhan natin yung paggawa ng feedback at tuloy-tuloy na po. Sigurado po talaga magkaka-love life. Hindi na dadami yung mga papel Mas sa table mabilis. natin. Opo, Yes. correct. Mabusisi sa umpisa, pero once na ginamit na siya as we are checking the papers, the projects, the requirements, kung ano-ano pa. At there are so many different kinds of rubrics all around. Mas magiging efficient talaga yung pag-check, no? I'd like also to Opo. share, Miss Angel, yung when we were thinking about this episode, marami po talagang free sites for teachers where you can get templates and ideas for rubrics, for different tasks, all the way from the higher level, tertiary level, to the basic education level. These are examples of sites where there are free downloadable templates na kailangan din naman nating i-adjust. Huwag naman po lang tayo mag-copy and paste Correct kasi po. kailangan pong i-adapt to our very specific context according to the tasks and lessons that we are teaching our students. So ayan po, marami pong resources and references available. This is just two of the many that are available there online. At I'm sure po sa inyong departments din, from the seasoned teachers, nakagamit na rin sila ng rubrics. Kailangan Opo. din po naman na ma-improve. We can still work on and collaborate on better and more effective rubrics according to the needs of the students and the Opo, needs of correct the po. curriculum and our lessons. Ayan po, Miss Angel. So, ayan na naman po ang ating episode. Sana nakatulong po ang ating episode this week on using rubrics to manage our checking of requirements and potentially introducing love life. Naku, talaga magkaka-love life na po yan. Oo. So please like and subscribe
ACELT Diaries, and also share your comments. And if you have any questions, or perhaps you'd like to share a story about using rubrics or a challenge that you were able to hurdle because of using rubrics, please do share. We'd like to hear from you. Also share to our other teacher friends about ACELT Diaries para po Opo. dumami ang ating friendship Correct po. circles. And also, please also like and subscribe, follow ACELT Facebook, where you can also give your comments for any future episodes you'd like to hear about, discussions or issues that you'd like us to tackle in the future episodes. Tsaka po kung gusto nyo po ng handouts and clickable references, mabibigay rin po namin sa inyo through ACELT Facebook. Yan, Miss Yun Angel. po. Naku, napakaganda po ng na-discuss natin ngayon. So, Yes. sama-sama nating paghandaan at harapin ang mga kadramahan, kawalan ng love life at kasiyahan dulot ng English language teaching during this challenging time. Yes, so join us again for another episode dito po sa ACELT Diaries, mga kwentong ELT na nakakatawa, nakakaloka, nakakaiyak, at nakaka-inspire. Bye, teachers! Good luck! Bye po. Bye, Miss Angel! Bye po.